welcome back to my channel. At dahil maraming pinya dito sa paligid, gagawa tayo ng pineapple jam. Tara, hanap muna tayo ng pinya na gagawin. Ito na lang kunin natin pinya. Hello guys, ito na yung na-chop natin na pineapple. Ayan, tinanggal natin yung nasa gitna para hindi matigas. And ito din yung ingredients. Dalawang kalamansi, sugar, and water. Yan, lalagyan na natin dito sa blender. Ito na yung kakalabasan niya. Ito na siya. Ilalagay na natin dito. Yung 1 cup of sugar and 1/2, bale 1.5 sugar. Kailangan malapot siya. Kailangan malapot. Guys, medyo malapot na siya. Ganun lang kasimple gumawa ng pineapple jam in 3 ingredients: pineapple, sugar, and calamansi. Ayan. Thank you, and please like, share, and subscribe. Bye-bye!